Hello mga kaguhit! Welcome back to my YouTube channel. This is LJ and for today's video, mag-unbox ako ng Brutfuner colored pencil. Thank you to Miss Genelyn Sandaga for free pencil extender. Thank you so much po, and ayan po, na-unbox ko na siya at 72 pieces siya. So, worth it talaga siya sa halagang 510 pesos ko siya nabili. Pero alam ko, naka-sale siya ng 477. Di ko lang sure kung may stock pa siya. And, ko-comment ko na lang yung link, Shopee link niya. So, ayan guys, ito yung mga gagamitin ko for skin tone. Makita nyo po sa screen kung ano yung mga numbers ng pencil. So, disclaimer lang po, first time ko pong gumamit ng colored pencil, guys. So, yun na nga mga kaguhit, isa sa mga tips na mabibigay ko sa inyo, kailangan laging matulis ang colored pencil. At bumili ako ng gantong sharpener kasi madali lang siyang gamitin kaysa sa mga ganyan at cutter. Sobrang nahihirapan ako doon. Eto, madali lang, as in, ikot-ikot mo lang, parang kanta ni Sarah na ikot-ikot. So ano pang inaantay nyo mga kagwit? Let's get started!
So, ayun na nga mga kaguhit. Nakikita nyo naman, hindi pa ito yung pinaka-final look. So, sobrang natuwa na ako kasi kahit papano, naging makatarungan siya. Masasabi ko lang sa colored pencil na to ay napaka-smooth niyang gamitin. At talagang kailangan ng maraming pasensya. Hindi mo kailangan magmadali. Hindi ka tulad ng ibang medium na pwede mong madaliin. Ito talagang true love waits, char. At shout out! Shout out! Shout out sa ating reference na napakagwapo. It's your day. Happy, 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 happy birthday. Happy birthday, Dad. Sobrang thankful ako dahil sa buhay mo. Thank God. And no more dramas. Happy birthday. Stay healthy. Hindi niya pa ito nakikita. Pero sana maging happy ka pag nakita mo to. And happy birthday. We love you. Mahal ka namin. And ingat ka palagi dyan. Salamat sa lahat ng support mo. Alam mo na yan. So, yun lang. And shout out sa lahat ng mga supporter ko. Thank you sa mga organic viewers, sa lahat ng mga kakaguhit ko, sa lahat ng mga ka-S2S ko. Shout out sa inyo, sa kay Sis Gondra, kay Sis Pudi. Happy birthday. Happy birthday. Turn up for your birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Turn up for your birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Turn up for your birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday.